may mas te? Murot nagmas? Kaya po may mas te? Murot na? Sige te. Wala nang mas! Hello there mga ka-friendship! Welcome back again sa aking channel and this is Emin. So for today's vlog po ay gagawa tayo ng DIY washable face mask. Kasi nga po, nagkakaubusan na nga sa ating mga tindahan dahil sa kumakalat na virus sa ating bansa at sa buong mundo. Para po malaman ang mga detalye kung paano gawin ang ating DIY washable face mask, tumutok lamang po kayo sa ating video at huwag pong kakalimutan na i-click ang like, share, subscribe, and notification bell para pa ma-notify kayo at updated kayo sa ating mga video. So, paano mga friendship? Umpisa na natin. Ang una po natin gagawin is kunin natin ang ating disposable mask. Yan. Kasi ito po ang gagawin nating hulmahan ng ating gagawing DIY washable mask. So, ito po siya. Pag ganito. At i-spread. Yan. At hulmahin natin siya sa ating clothes. Old clothes. Or mga old garments natin. Gaya nito. So, and then, gumuhit po uli kayo ng isa pang mga 1 inch na mas malaki sa ating hulmaan. At ito po ang magiging kalalabasan niya. So, gawa po tayo ng mga 3 ganito na parehong sukat para po sa likod at pang-filter ng ating gagawing mask. So, ito na po. Next step is tahiin ang dalawang garment. Pagdikitin sila. Ayan. Itong isa, nakabaliktad po siya. Tsaka po siya ipapatong sa kabila. At tatahiin po siya. Tatahiin po natin siya dito. Ayan, tatin siya. Ganyan po ang magiging resulta niya. Pwede siyang back to back. Ayan.
Pag nagsawa na kayo dyan, o dito naman. Double-sided, as what they've called, charat. So, ang next step po is, lagyan na natin siya ng garter dito sa magkabilang dulo. Ayan. Okay. Ganito lamang po. Tupiin siya. Ayan. Do the same exact thing sa kabila. At ito nga mga friendship, tapos na po ang ating ginawang D.I.Y washable face mask. Tadaan! Yan, meron na po tayong convertible baliktaran na face mask. Yan. At diba, sukat na sukat. Cover na cover talaga yung face. So, hindi siya basta-basta makakapasok ang ano pa mang mga droplets na nandiyan ng COVID-19 na yan. And that's it for our video mga friendship. Maraming salamat po sa pagtutok. At sana nakapagbigay ako sa inyo ng dagdag kaalaman at bagong ideya para sa pagsugpo o sa paglaban sa lumalaganap na pandemic sa buong mundo. Mag-staycation po muna tayo at manatili sa ating mga bahay para maiwas tayo sa virus na lumalaganap. And maraming salamat ulit sa panonood and see you sa ating next video.